kumayad ko sa office. Kapag lapas mo. Ayaw ang nagsabi ko talaga. Hati pa sa tapos ko muna pera mo. Ako walang bayad. Ano yan, re-reborn? Kaya watcher? Tingnan natin kung reborn. Yung kailan ka nagpalit ng valve seal? Tinaw ko yung valve seal, baka... November yata yun. Ha? Last year pa. Ay, yung last year pa. Yung unang araw yata yun dito ni ano eh. Yung JB. JB, oh. Yung last year pa ito, kailangan palitan. Mura naman naman eh. Kasi kumakain na ng langis. Oo, kumakain niya. Kasi nung nagbiyahe ka, pagbalik mo, halos baso na lang, di ba? Oo, nagtaka nga ako eh. Carmel, uwi na ako. Kasi dati, pagdating, ano yun, bali, 550 kilometer balikan, di nasa Balikan. 1-1. Ay, sabi Hindi ni pa ako Jerry. nag, chichinsoy. Papadala na lang niya. Pagka ganyan, ibig sabihin, nagkakain din yung ano. Kukunin mo yung pera doon. Sa bahay nila? Oo, hahatid mo yung motor eh. Oo, ah. Ako na lang pala mag-aatid. Sorry po. Linis na ba yan? Nabaha? Kay Jerry. Ah, linis lang yan. Pero parang wala namang bakas oh. Malinis eh. Walang bakas ng baha. Baka nilinis na nung anak niya. Di ba? Ang kinis eh. Ito talaga may bakas na bakas. Nalubog ba, eh? Lubog na lubog? Hindi naman daw. Diyan dito lang yung kanila. Hanggang dito lang yun. Dito lang daw na ako. Ah, change oil lang. Sabi ng asawa niya. May mas mababa pa yung asawa niya. Bakit hindi? Mas masakadas. Ano ba ba may asawa? Oo. Hanggang ko sa may sports center. Ayun, sabi ko sa kanya, parang yung kilo, at saka yung kasama sa may market, parang ako nagkita na yung market. Para malaman kung anong sira. Mapaw na rin, mapaw dito, kaya gano'n kaya gusto sa ginamit na lang. Saan magandito? Ayun. Sa saka, mapaw na eh. Grabe carbon pa yun. Oo nga no. Papagawa ka rin siya. Kuya Mario. Hindi, galing na. Kumakain na lang ito eh. Kumakain no. Wala, tira yung valve seal. Sira na no. Muna na ako sa inyo. Tira pa ingat. Bumuwag dito. Sasakyan mo na yun. Yan ang piston. Direct, tanggalin mo. Ano yung lumaki? 25 lang, Fred. 25 lang.
Yung original niyan, ilan? Original, ganun din. Ah, ito, ganun din. Kailang wala sa 25-50 yan sa unan. Ah, lagyan na ng ring yung ano yun, piston ring. Nice na. Bago. Bago na yung piston niya. Tarik ko. Macho, Siyempre, namatay-matay pa? makabalot sa dati yun. Yung Yung ano niya sa gasolina niya. Pumipitik-pitik eh. oo. Yung sa panel. Sa panel, oo. Kaya tubigan kasi siguro yun, Hindi sir. pa nagkakarga ng ano eh, ng battery. Pagka Yung babera ko. ay, ito na. Eh, magkano yung Ano yan, Kuya Wancho? Anan mo na rin ng bagong oil, no? Kita natin bago. Tapos, yung filter niya. Macho, pagka sa ibang araw, pagka hindi ka busy, ipapacheck ko na lang ulit sa'yo. Oh, sige. Eh, test muna. Ikuhanin pa natin yan pagka hindi ka tumitino. Kahit sa ibang araw na lang, Oo. importante umaandar eh. Importante ba? Importante nagagamit. Oo. Diba? Tumitin muna kasi makonto yan. Pag nag-ihit ko yung makina yun. Sirbahan ko muna. Oo, sige. Dapat tumagal sa ano eh, dito eh. Ang hirap ikabit pala nun. Oo. Kaya pala ibang mekaniko, ay, hindi ka lang ng bago. Wala ganun yun eh. Tamad na sila mga ano eh. Minsan kasi nakapon oras mo doon. Ubus oras mo sa farm. Tamad na sila mag-posisyon. Pakisabi na lang ha. Sige, okay.
Ano panel na lang? Nalilinis ko lang. Hindi sa parking lot ko. Ano ba? Bakit yung kakunti naman? Ha? Bawasan yung kakunti. Mga di, punta na lang ako dito. Sabi? Punta na lang ako pag nakabila. Oo. Wala siya akong singin. Sabi? Mancha! Mga musok. Kaya, bumubo ka na naman.